ba? Pang din na likod. Everyone calls may tumatawag sa'yo. Sino? Parang na-vibrate. Where are you? Kunti lang pumasok. Where? Kunti lang mo po. Anong ginawa nila doon? Yes. Inda. Selfie lang ako. Anong ginawa nyo? Waiting for order. Gabantay yung imong steak. Hoy! Libby, oh, Meridin daw. Sino yan? Bring. Oh, ayan. Nag-live siya ba? Juliana yun, duwira kami ng Indonesia. Yung puwi lang season no, meron kami ng Juliana. Juliana. Jilin, basin Malapit makinap ng digyot ha? Indonesia, Juliana, oh my, malay sa. Hi! Uy, ang smile. Kasi mulog, kami nga Baka mawala ako ha. Hindi ka kay Dave. Ay, sus Maria. Ah, Lingkod pa siya. Si Jabay. Walang kita. O sige, ikaw na lamang pala po. Tawa Gay ako kilo, ng tiguyang. kaya koktilo. Sige, lingkod. Wala si Agaw nga bata. Pamala, no? Pero walang entrance, no? Grabe ang maintenance. Nakakapagod man, nakakapagod. Paganit ang mga lahati. Uy, Ba dito? Nay falls dito. So yung falls dito. may pahinga sa tama kay work. Nay mga gold, mga koi. Koy-koy. Kay-kay. New Year, naglalakad. It's me. Oy, ba't kayo lang? Ba't kayo lang? Hala, bawal daw yan, bawal. Bawal daw eh. Ay ganyan ba? Thank you. Yes. Ayan.
Oo. Nindot na yun. Asa na sila? Para na diya, o, nang si Mars. Okay, here. O hindi yung pag ko. Asan yung pag natin? Ando na iwan. Sino na iwan dun? Marlene dito, Lino. Dali, takbo kasi agad. Bagal eh. O, si Hili naman. Ikaw, ayaw niya kami. Silot-los parang bago. Lagay mo mukha mo, te. Ano lang nga na yun eh. Kapot. Ano niya? 1, 2, 3. Mo, ganda pag ako lang. Saba kayo. Yan na, yan mo dyan. Forward. Akin na picturean kita. Sino sila dili? Unahan. Pahinga mo na. Hindi, nandun, nakaupo. Ayan na. Ang pang-uwi. Ang pang-uwi. Wala.